Hello guys, welcome back to my channel. My name is Chad Godoy and today I'm going to answer uh, one of the questions of my subscribers. She emailed me, her name is Annalyn Uy and sabi niya, hello po, I'm interested po sa mga virtual assistant training kasi I wanted to focus sana sa mga work from home settings. Pero hindi po ako techie by nature. May pag-asa po ba ako? And I'm already 53 years old po. So, uh, Miss Annalyn Uy, no? siguro, when we start to do this kind of stuff, are really not technical technically inclined, no? to use the applications that needed in order for you to perform your job as a virtual assistant, no. but uh, to give you um, some understanding or vision, no, uh, I also have friends which are. Um, 50 above and they are working as a virtual assistant or as a freelancer no uh, some of them re handle some of the most techiest job no some of them design websites no um, some of them are social media managers so basically <clears throat> yung nila is inaral nila when they jump into this industry so and most of them no? Nung nagtatrabaho sila, hindi naman sila sa tech, sa BPO nagtrabaho, no? Basically, they are just admin people, no, who work uh, sa office na syempre, sa kadahilan na hindi na nila gusto yung trabaho doon sa opisina, they want to work from home. and they want to uh, they want to have time for themselves no like everybody of us who want to work from home inaral lang nila yung mga applications na kailangan aralin. So, kung 53 years old ka, at tinatanong mo yung sarili mo kung may pag-asa ka, siguro hindi ako yung sasagot niyan, no? Siguro dapat ikaw din yung sumagot niyan sa sarili mo kasi mahirap yung sasabihin ko lang, eh. Kailangan kasi magagaling sa'yo, no? The confidence starts from within and ika nga, no? Kailangan mo muna magtiwala sa sarili mo bago ka pagtiwalaan ng ibang tao. So you have to believe in yourself na kaya mong gawin to. So it's uh, everything that we do as a virtual assistant pertains to skill and skill can can be learned, no? No. It's not so hard to learn a new skill, no? Ako nga ngayon, no, uh, at the age of 32 years old, although meron na akong knowledge about playing chess, no? Ngayong linggo lang, itong linggo na to, tinuturuan ko yung sarili ko mag-aral ulit ng chess, no? To learn a new skill. Hindi siya pagka-VA, eh, no? <laughs> Excuse me po. Ino mo na ang tubig. Hindi siya pagka-virtual assistant, pero it's a new skill for me to learn. And alam naman natin, yung chess, syempre, laro ng logic yan, no? Parang pinaghalong logic and science and art in one craft, no? Yung chess. So, ang ginagawa ko, wala akong pakialam kahit matalo ako. Wala akong pakialam. Basta maglalaro lang ako ng chess. And aaralin ko yung mga dapat kong aralin para gumaling ako dun sa skill na yon. So, from time to time, I play like 10-minute game, no? Every day, 10-minute game. Pag wala akong magawa, kunyari, tapos na yung chef ko or kailangan ko mag unwind no i play chess di ba <laughs> wow ah pang pa unwind niya yung chess pang din ng ulo eh no pero nakaka ang nakakatawa kasi doon is when you're playing chess you kind of use it on a real environment no kasi syempre yung chess it's like di ba you pag kumain ka kakainin ka you need, there's a lot of there's a lot of logic involved no so nagagamit ko rin yun sa work so syempre parang hindi pwedeng parang isipin mo hindi ka pwedeng gumaling kung hindi ka mag-exchange ng oras para aralin yung isang bagay kailangan mo magsayang parang di ba sa chess you exchange pieces di ba pag kinain mo yung isa siya naman kakainin yung ano parang you have to exchange you have, there there's there's have to have an exchange no so yun lang yung masasabi ko. Ano, alam ko hindi siya ano, hindi siya pag uh, hindi siya tungkol sa ba, pagka virtual assistant, but I, you can relate to it. Parang it's not too late to learn a new skill. As long as you're interested, no, as long as you are dedicated, you're committed, lahat na mga mga mated eh, no. Eh wala naman po yatang problema doon. So marami akong kaibigan na mas matatanda pa sa akin no sa isang grupo ko na kasali ako ako yung pinakabata eh most of most of them are 40s in their 50s na na talagang nagsawa na talaga sila sa work in the corporate yung yung kubaga bagay meron na silang 15 to 20 years experience in the corporate at ayaw na nila doon gusto na nila mag-work from home yun yung mga kadalasan tao na nakakasalamuha ko eh no so to answer your question you have to answer it yourself, answer it from your, from, from yourself and believe in yourself, no, na kaya mong gawin ang bagay na ito, no, kung gusto mong, may paraan, no, salamat po guys, no, salamat nisandalin oy and I, I hope you have a great day, don't forget to hit the like button and subscribe to my channel for more information about virtual assistant stuff and freelancing, thank you guys and have a nice day.